Yo, ako nga pala si Amiel, galing Giginto at ito ang aking budget meal FGFS bike. At ito ang aking bike check. Umpisa tayo sa frame. Tsunami SNM 4130 Cramoli. Dito naman sa fork, TP Slay. Iniba ko kasi yung fork kasi yung gulong niya sasayad pagka yung Tsunami ginamit ko. Tsaka pang FGFS talaga to. Dito tayo sa Salt Stem GT 50mm BMX stem. At yung handlebar. Ako lang meron nito, sa totoo lang eh. Pinagawa ko kasi to. Shoutout kay Gab na gumawa. BP, dito tayo sa crankset. BP, crank arm, Neko chainring 48 teeth, and sa pedal, Ligon pedal. Ito, tunay na ball bearing na silver bearing to. Hindi tulad nung nabili ko dati. BP strap. Diba yan? At ang aking frame, 29er. Stock ng 29. Wind Rider 35C tires and Ligon hubs 32 holes. Eto, paliwanag ko bakit may ganito. Ako kasi mahilig lang akong magsandal kung san-san. So kada sasandal, dito ko lang lagi tinatapat. Hindi naman halatang mahilig ako sa pusa. CU reflector, bola. Tuwan-tuwa kasi mga bata dyan eh. Shoutout nga pala sa Vagabond page ni Heron from Malolos. Pedal Glory, Good Nature, t-shirt ko. Biyahe ni bro, mamaya pupunta ako dyan pagka ano. Yun lang. Thank you.